subscribe my channel. Bayan po ng Surpresa, Pangasinan upang batiin po ng Happy Father's Day ang lahat po ng mga tatay, especially po dito sa bayan ng Surpresa. Halina at tingnan natin ang sorpresa para kay Lolo Berto. Arat na! Ang sasurpresahin po natin ngayon ay si Berto Palabay mula sa District 1, Surpresa, Pangasinan. At ang nagpasurpresa ko ay walang iba kundi ang mapagmahal na si MYLENE Palabay. Ano pang hinihintay nyo? Tara na! Happy Father's Day, Ama! Ito po yung surpresa ni Mami MYLENE po sa inyo at may sulat po siya sa inyo, Ama. Aking lolo, aking ama, sa'yo aking tatay. Nais ko po sanang hanggang sa iyong pagtanda, matamay lumabo, pandinig mo ang humira, ibig kong sa labi mo upang mag-alaga. Tulad ng ginawa noong ako ay bata. Pasensya na itay kapag ikaw minsay aking naiwan. At kung hindi ako sa iyo ay palaging umaalalay, kailangan ko lang po na ipagpatuloy ang aking hanap buhay. Ipinagdaramdam ko po na ikay hindi ko po ang iyong pangunawa kung nagkukulang ako sa aking paggawa. Ngunit may kapal, hiling ko ay awa sa bawat sandali, maingatan ka nawa.
Happy Father's Day, Tatay. Amang mahal kita. Mahal na mahal ka naming lahat. Happy Father's Day po. Happy Father's Day po. Ate Amang, bukan nyo, tinagayutan nyo. Ayutan nyo. Ayutan nyo pa kasi yakas ha. Sige na kayo, tinagayutan nyo. Ayutan nyo ba? Ayutan nyo ba? Oh my God! Magluluha ay patakani. Pamantayan kung may sakit, dadamihan ng murang halik. Kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at meron pa. Ito, para kay Alberto Palabay, best father and grandpa from MYLENE Palabay. Sabay-sabay? Dahil kung di mo na tinita ka ni pag-anak, sabay-sabay, ito, malutong na. Happy Father's Day. Flower din naman. Buksan natin yung short pa. Damit, short, mga short. Happy Father's Day po. Ay, meron pa pala. Meron pa yung box na malaki. Yung box na malaki. Buwan na lang. Nabis na yung mga. Aking mga anak, kaya at kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit, papanalangin at pupuntan ng pag-ibig. O aming lolo. 1, 2, 3, go. What? Oh my God.
Father's Day, Amang. Sana stay healthy. Sana mapapaluhay niyo. Basta happy Father's Day, Amang. Love you. Happy Father's Day, May message ko ay araw-araw siyang malakas para mahabang buhay niya. Thank you. Happy birthday. Ay, Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ay na, so picture ba tayo? 1, 2. Ang sisig pagkalang ko sa trabaho. Ang magandang mga nagdaya, nagkasakit, kasakbo, pag-isalap kupay, salamat sa anak ko. So dagat tayo ang dagat sa mga o, hindi ka patay, kasakit ko magkano, salamat na. Dahil katalang ko yung magating ka, salamat sa ako ka, kaya po Diyos ang mula ka sa nililiyak ko ka. Dahil katalang ko yung tawad ko ka. Radyo. Successful po ang ating ginawang sorpresa sa pinakamamahal na lolo ni MYLENE Palabay. And kung gusto yung kayo po ang susunod na sorpresa namin ay message nyo lang po si Miss MYLENE Palabay. And huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe sa kanyang channel. Surprise! And don't forget to subscribe and click the ring bell. Another one.